Hi guys! Magandang buhay! Welcome back to our vlog. Today guys, samahan nyo kami. Gagawa kami ng DIY mojos. My own version ika nga. First guys, ito guys, nalinis ko na tong potato. Gayatin lang natin siya guys ng pabilog. Huwag masyadong manipis. Katamtaman lang. Yeah. Milk, breading powder, pepper, and mayonnaise. Para hindi mangitim, ilagay natin siya sa tubig. Ngayon, gusto ko diretso na siya sa milk. Yes, ganun. Wow, satisfying moments. Yan, yung ating ibap milk. Nasa sa inyo guys kung anong gusto ninyong brand. Yep. Dip natin muna siya dyan. Dip lang natin siya. Then, lagyan natin siya dito, guys. Ayan. Ito na guys, ito na yung ating potato kanina na idip na natin siya sa milk ibap. Then inano natin siya sa breadcrumbs guys. Uulitin ko, DIY ang breadcrumbs. Pwede DIY, cornstarch or flour. Then black pepper, grounded black pepper and salt. Yan guys, mainit na, ilagay na natin ang ating mantika. Parang tubig. Ha? Ayan guys. Hintayin natin siya maiinit ang kanyang mantika. Iinit yung oil para hindi didikit. Ayan guys. Mojos. A la rose. Mojos a la precious. And rose. I think hindi ito kasing sarap ng nasa shikis. Ika nga DIY. Sa abot ng aming kaalaman, kami ay magluluto ng merienda. Merienda gabi na. Joke lang. So guys, ang ating oil ay mainit na. So, ilubog na natin. So guys, golden brown na siya. So baliktarin na natin. Ano nga ang English ng baliktarin, be? Flip. Akala ko kasi reverse eh. Pwede din naman ata reverse psychology. Palusot pa no? Baliktarin na natin para papantay na yung kanyang luto, guys. Pasensya na guys, lumano na yung mag 8 o'clock na kasi mayroon na ditong curfew kaya nag-ingay sila. Yeah. Yan, guys. Hintayin ulit natin. Mag-golden brown din uli ang kabila. Yeah. Yan. Guys,
Ngayon naman guys, ano na? Gagawa na tayo ng Deep sauce. Yeah. First of all, mayonnaise. This is pepper. And this is garlic bits, I guess. Is that right, Mom? yes. Yeah. I'm always right. Wow. Add some pepper. Okay lang. That's too many, Mom. That doesn't matter. Mix, mix. Pwede din naman guys, fresh na bawang ang gawin nating ihalo dito. Nasa sa inyo kung ano yung bet nyo. Yeah. Ito na guys, kaunti lang kasi hindi naman siya mahilig magsawsaw. Ako lang magsasawsaw na ito. And my daddy, of course. Sagan. Add some mayo again. Fun fact, mayonnaise is actually good for your hair. You should put it in your hair right now. So weird. But that's true. Yan na siya It's guys. Yeah. So easy. Yan. There's only 3 ingredients, so yep, it's EASY. Easy sauce. Tada! Ito na yung excuse me po. Mojos. Yan, Mojos finish. a la rose. And me, of course. Mojos? Kung sabi ko sa'yo, ma'am, mojos eh. Yan. Ito na yung ating Mojo. Mojos. Oh, Yan. kasi ma. na-correct na. Ito na yung ating finished product. Yeah. Hope you enjoy our video. Bye. Face in your face.